Bias Media Networks, nalusaw sa kahihiyan matapos palabasing nagsinungaling si Pangulong Bongbong Marcos ukol sa 7.6% na full-year GDP growth. Isang research group natameme matapos sabihing nililin lang ng gobyerno ang publiko mula sa katotohanan na mas lumalala pa nila ang kahirapan at kawalan ng trabaho sa bansa. Magandang araw bayan, magandang araw Pilipinas. Panibagong araw na naman at meron na naman tayong pag-uusapan. Ngunit bago ang lahat, kung hindi ka pa nakakapag-subscribe sa aming channel, please do subscribe and hit the notification bell para mas maging updated ka sa mga newly released naming videos. Yang 7.6% na growth rate na sinasabi ninyo ay hindi ramdam ng ordinaryong Pilipino. Hindi makatulog sa inggit ang mga taga-oposisyon at ilang biased journalists sa ulat na bumulaga sa kanila na umabot hanggang 7.6% ang gross domestic product ng bansa sa taong 2022 sa kabila ng mas nagiging komplikadong inflation. Ayon kay Department of Budget and Management Undersecretary Godis Hope Libiran, ang naturang porsento ay mas mataas kesa sa target na 6.5 hanggang 7.5% lamang. Batay rin sa datos mula sa World Bank, ito na ang pinakamataas na growth rate ng bansa sa loob ng 45 taon o simula pa noong 1977. Ngunit ayon sa artikulong na ilathala ng Philippine Star, tinutulan ng isang research group ang naturang datos. Tinawag pa nga nilang misleading ang impormasyong ibinahagi ng Pangulo. Dagdag pa nila, hindi rin magtatagal ang growth rate na ito ng Pilipinas. Narito ang naturang news article at ang balitang nagpahimasmas sa kanila. Paglago ng GDP sa 7.6%, misleading, kahirapan, tumaas pa nga ayon sa mga researchers. Kahit mabilis ang paglago ng ekonomiya bago pumasok ang 2023, duda ang isang research group na maulit pa ito maliban sa hindi ito nararamdaman ng karaniwang tao dahil sa kahirapan at kawalan ng permanenteng trabaho. Ito ang sinabi ng economic think tank na Ibon Foundation noong Biyernes matapos iulat ng Philippine Statistics Authority na umabot ng 7.2% ang gross domestic product or GDP growth ng huling kwarto ng 2022. Dahilan para umabot ito sa 7.6% para sa buong taon. The government is misleading the public about the growth and overdoing it by ascribing it to the president's good economic stewardship. Ayon sa grupo, the 7.6% full-year growth is only because the economy was finally fully reopened. After the overlong and excessively hard, sinusukat ng GDP ang kabuuang halaga ng produkto at serbisyo sa loob ng bansa sa isang takdang panahon. Mas mataas ang GDP growth ngayon kaysa sa 5.8% na target ng Administrasyong Marcos para sa 2022 at ang 7.5% na inaasahan ng mga analysts. Pero pagpapaliwanag ng Ibon, ang nangyayari ngayon ay pagbabalik lamang sa taong nawala sa economic output ng Pilipinas. The fast growth will not be sustained as the rebound effect from the record 9.5% contraction in 2020 has been exhausted. Dagdag pa nila. The lackluster performance of the country's production sectors is another sign that the rapid growth will not be sustained. The agriculture, forestry, and fishing sector barely registered a 0.5% growth from the 0.3% contraction in 2021 and has yet to match the already low 1.2% growth. Meanwhile, manufacturing growth slowed to 5% in 2022 from its 8.8% rebound growth in 2021. Ngunit ayon naman sa Philippine Information Agency, Philippines GDP grows to 7.6%. The Philippine Statistics Authority reported that the Philippine Gross Domestic Product or GDP posted a growth of 7.6% in the third quarter of 2022. The Marcos administration's economic team welcomed this good news and expressed hope to sustain this growth by taking advantage of economic opportunities
and targeted programs. An increase in GDP shows that the economy of the Philippines is growing amidst the effects of various global issues. According to the International Monetary Fund or IMF, GDP is important because it gives information about the size of the economy and how an economy is performing. An increase in real GDP is interpreted as a sign that the economy is doing well. Generally, if the GDP is growing, companies are expanding and there are more jobs available for the people. There is also a strong correlation between high GDP growth and the reduction of poverty incidence. Meanwhile, the step towards safely opening up the economy encourages further mobility and commercial activity which contributes to the economic performance of the country. Taliwas sa pananaw ng Ibon Foundation, malaki ang tiwala at klaro ang pananaw ni Pangulong Bongbong Marcos na tamang direksyon ang tinatahak ng ating bansa tungo sa isang mas maunlad at progresibong ekonomiya. Samantala, inaasahan naman ng Marcos administration na bababa ang inflation rate sa pagtatapos ng second quarter ng 2023. Magandang gabi, ikinatuwa ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang naitalang 7.6% na paglago sa ekonomiya ng Pilipinas noong 2022. Binigyang din ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang kanyang hangarin na makaakit ng mga dayuhang mamumuhunan sa Pilipinas para mapanatili ang paglago ng ekonomiya ng bansa. Ang pahayag ni Pbbm ay kasunod ng naitalang economic growth ng Pilipinas. We are happy to receive the news that our growth rate for the year 2022 exceeded all expectations, even by the estimates of the international financing institutions. And we are holding it at 7.6%. Una rito, iniulat ng Philippine Statistics Authority o PSA nitong Huwebes na ang Pilipinas ay nakapagtala ng 7.6% full-year growth noong 2022. Saad pa ng PSA, ang Philippine Gross Domestic Product o GDP ay mayroong paglago na 7.2% sa fourth quarter ng 2022 na nagresulta sa 7.6% full-year growth. Ipinagmalaki rin ni Department of Finance Secretary Benjamin Diokno na ang naitalang 7.6% na paglago ng GDP ang pinakamataas sa loob ng 46 na taon. Sinabi ni Diokno na bunga ito ng magandang market para sa trabaho, mataas na domestic demand at mga investment sa bansa. Anong masasabi niyo ukol rito mga kababayan? Just comment it down below sa comment section and give a massive thumbs up kung nagustuhan mo ang paksang ating tinalakay. At huwag kalilimutang mag-subscribe sa channel na ito. Maraming salamat sa inyong walang sawang panonood.